Bumili tayo sa Lazada ng welding machine na inverter. So, meron na ako dating welding machine na yung maliit lang, yung portable. So, eto ngayon, bumili ako inverter naman. Yung portable ko, binigay ko muna sa kapatid. Actually, pinahiram ko sa kapatid ko. So, sabi ko doon na lang muna sa bahay nila. Hindi ko naman ginagamit. Tapos nakita ko tong inverter. Sabi ko, parang kakaiba to ah. Usually, sabi nga nila, inverter matipid sa kuryente. Saka kaya gusto ko ng inverter. Kasi yung mga kuryente namin luma na. Mga 20 years old na siguro yung mga wiring. So para safe ako na hindi siya masusunog yung mga wire, bumili ako ng inverter type. Yung sinauna kasi namin welding machine, yung mga malalaki pa. Yung tipong pag gagamitin mo, dapat ikabit mo sa fuse box mismo. So, etong mapapansin nyo, mga kasamang libre to. Ito yung magnetic welding holder. Tapos kasama yung Inco, ba tawag ito? Inco na drill. Wireless drill. So, portable siya, 12 volts. Kung titingnan nyo siya sa loob, medyo yung plastic niya hindi ganun kaganda. Para sa akin Yan, yung plastic na ito parang masyadong marutong, madaling mabasag. Yung iba kasi medyo rubberized. Ito malutong. So, 12 volts, ibig sabihin tatlong 3.7 na battery siguro laman ito sa loob. Yung battery holder niya. So, nagamit ko naman siya, okay naman, pero hindi siya ganun kalakas. 12 volts lang siya. Mas maglakas pa rin talaga yung 18 volts, mas malakas yung torque. Then, may kasama din siyang gloves na tela. So, sa welding, para sa akin, pangit gamitin itong gloves na ganito. Kasi yung moisture mo, yung pawis mo, mag-i-stack lang dun sa glove. So, pag umawag ka, kasi kuryente yung welding machine, baka mag-ground ka, etc. So, mas maganda sana yung rubberized. So, ito na, yung welding machine natin na inverter na 220 ampere. Binili ko siya sa halagang 3,100 kasama na yung mga freebies. So, sa iba yata parang 2,122 ito. Ganyan. So, parang pinili mo lang din yung mga freebies niya. Anyway, ito yung kanyang holder na clamp. So, yung iba sabi sa negative daw yan. Ito yung holder ng rod. So, sa positive mo ilalagay. Ito kasi better na to, may parang negative positive eh. Ito yung pantik-tik niya ng welding mo, pang escoba, etc. Ito naman na space shield para hindi ka masilaw. Meron siyang parang itim na salamin din. Nakakaturing. Huwag kang titingin direkta sa welding machine. Masakit sa mata yun. Yung sudden changes kasi ng ilaw, nagko-constrict agad yung mata natin. So, ito na ang napakaliit at napaka-cute na welding machine na inverter. So, Inco. So, 220 ampere. So, kung mapapansin nyo, meron naman siyang marker na nakalagay 2.5, 3 something. Yun yung laki ng welding rod nyo. I-set nyo doon kung ano ba yung laki ng welding rod nyo. Makikita nyo din may mga air holes siya para continuous yung hangin, hindi siya masira. So, ito, nag-trial tayo. So, matagal na akong hindi nag-welding. Actually, hindi ako marunong mag-welding eh. So, isa din dahilan nyo kaya bumili ako para matuto. Kasi napakamura pa niya. So, ito, kinikis-kis natin. Medyo mahina pa, ayaw. Timplahin natin ng konti, adjust natin. Nag-i-spark niya. So, malamig pa siya kumbaga. So, kailangan natin kaskasin para mag-spark. Kita nyo yung gloves, no? Ang liit sa kamay ko. Ang laki-laki ko kasi. Ang taba ko, halos hindi man lang umabot sa wrist ko yung gloves. Yan. So, yan. Medyo dumidikit-dikit na siya ng konti. Nag-i-spark. Sa kagandahan dito, yung hindi siya dumidikit ng matagal. Yung ibang welding machine kasi, pag dikit mo, kumakain. So, naglalak. Ito hindi.
konting dikit mo lang, mag-spark, tas maiaangat mo agad siya. Yan, yan, ganda. Malinis siya, malinis. So, although ang sabi nila hanggang ano lang daw to dapat, hindi pwedeng tuloy-tuloy na matagal. So, pahinga-pahinga. So, parang kung ginamit mo ng 3 minuto, pahinga mo ng mga 2 minuto, mga ganon. So, hindi mo siya pwedeng magtuloy-tuloy. Para tumagal yung kanyang lifespan, dahan-dahan lang din sa gamit. So, ano naman kasi itong mga to, hindi naman talaga pang industrial to. Pag spot-spot lang ng konti. Although makakagawa ka din ng mga project mo dito. Yun nga lang, mas mabagal ng konti. Kasi hindi siya talaga heavy duty. So, ngayon, iniisip ko, saan ko siya gagamitin project. Wala pa akong naiisip. Mahilig lang ako bumili ng gamit kasi kung kailangan ko, at least nandyan na. So, ganun lang yung ano ko. Kung may extra money, bili. Kung wala, okay lang. So, ito makikita nyo, ganda ng ano niya. Ang ganda ng pag-sparks niya. Ang ganda ng build niya para sa akin. So, kumpara ko to sa welding machine namin dati na konting dikit ko lang, umaangal na kasi nag-short na sila. Nadidikit na yung rod sa bakal. Tapos, kailangan i-compete ko pa siya sa main na fuse box. So, ito, kahit extension lang, okay na. So, maganda naman siya. Yan na buong buo naman yung pagkakano. So, pangit lang yung nagwa-welding hindi marunong. Pero, matututunan din natin yan. Konting timpla dito, konting trial and error. So, maiintindihan na natin yan. So, para sa gustong bumili, itong Inco na inverter, may i-recommend ko siya kasi ang daling gamitin. Lalo na sa mga talagang novice, gustong mag-aral. Hindi ka matatakot sa inverter na to na welding machine. Okay na okay siya.